Handa raw si dating Negros Oriental Governor Pryde Henry Teves na makipagtulungan sa pulisya sa imbestigasyon sa pagpatay kay Governor Roel Degamo. Tinanggi ni Teves sa Chief Security Officer niya ang isa sa mga inaresto sa bayan ng Santa Catalina. At kaunay niya, maapanayam natin si PNP Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Magandang umaga po, ma'am. Magandang umaga po, Sir Igan. Ang sabi po ni dating Governor Pryde Teves, handa niya isuko sa pulisya ang kanyang emails, phone logs, at iba pang makakatulong sa investigasyon sa pagkamatay ni Degamo. Nagkausap na buho ba si Teves at ang PNP tungkol sa bagay na ito? Well, ang masasabi lang natin dyan, Sir Egan, ay this is a welcome development at maganda na mismong gagaling po kaya ex-governor Pryde Henry Teves yung kanyang desire para po sagutin itong mga reklamong isasampa po sa kanya ng PNP po. At kamusta sa investigasyon dito kay Nigel Elektona, no, na nakaunan ng mga litrato po at mapa ng bahay ni Degamo? Ano pong maitutulong dito sa kaso? Naisampa na po, Sir Egan, yung mga kaso po violation of Republic Act 10591 dito po kay Nigel, kasama po yung dalawa pang naaresto during the service of search warrant po nung nakaraang Marso 24, 2023 at ito pong kaso na ito ay inaasahan po natin na maglalabas po ng resolution po ang DOJ for finding of probable cause po at ito nga po nga sinasabi nga po natin si Nigel ay tumatayo po na chief security po dyan sa HDJ Tolong Compound po. Kahit itinanggi ni Teves na siya ang chief security doon? Well, meron naman po tayong proper forum, Sir Egan, para sagutin po ni Ginoong Pryde Teves itong mga reklamong isinampa po, hindi lamang po sa kanya dahil siya po ang lumalabas na may-ari po nitong compound na ito at siya rin po ang presidente po ng HTJ Bayawan Agriventure na nakalagay na nandoon po, located po doon sa Tolong Compound po. Tukol sa mga armas na nakuha raw sa sugar mill ni Pryde Teves, ito ba'y dokumentado, legal, at sino po natukoy na may-ari? Yung mga mataas na kalibre ng baril po na nakita po dyan sa loob po at premises po ng compound ay pawang mga loose firearms po. Mm-hmm. Kaya naman po may mga kailangan pong sagutin po talaga si Ginoong Pryde Teves kung paano nga nakapasok at nandun. At hindi lang mga baril, Sir Egan, yung nakita dito. Opo. Pati mga improvise explosive devices at pati yung kanyang mga component ay nakita at ito ay nahukay dahil na rin sa mga impormasyon na ibinigay ng ating mga informante. At napaka matataas na kalibre ng barel, may mga sniper force ito. So, kailangan po talagang sagutin, Sir Egan, bakit napakaraming barel ang nakita, napakaraming bala ang nakita doon sa loob ng compound po. Ito ba'y nagamit sa nagdaang mga krimen? Ay sasubject po sa ballistic examination and cross-matching ang mga baril na ito, Sir Egan, to find out kung ito ba ay nagamit sa mga nakakaang krimen po. Sabi po ni Pamplona Mayor Janice Degamo, may death threats daw sa kanilang pamilya. Natanggap na ba ng pulis yung report na ito at bibigyan sila ng dagdag seguridad, Colonel? Yes po, Sir Egan, magmula po nang nangyari po ito ay dinagdagan po natin yung ating security details sa pamilya nga po ni ex-governor Degamo, lalong-lalo na nga po dyan po kay incumbent mayor po Janice po at asahan po nila na hindi po aalisin po yung mga security detail nila to make sure po na ligtas po ang kanilang pamilya. Kauli naman kay Congressman Arnold Teves Jr., abay, natuntun na ba kung nasaan siya at ano magiging hakbang ng PNP hanggang hindi pa siya umuwi sa bansa? Patuloy pong nakikipag-ugnayan po yung PNP sa ibang government security forces para kahit paano po ay mamonitor po yung kanyang whereabouts at habang sinasagawa po itong mga investigasyon at hindi pa po naisasampa yung mga kaukulang mga additional kaso po relating po dito sa Degamo case ay patuloy pa rin po tayo umaapila kay Congressman Arnie Teves na kagaya po ng kanyang kapatid ay sana ay harapin din po niya itong mga kasong isinampa po sa kanya. Sa takbo ng investigasyon, ang utak ba itong si Teves o silang magkapatid? Well, we don't want to preempt the official filing of cases, Sir Edan, but suffice to say, may mga ebidensya tayo, may mga testimonya tayo at na ipepresent sa korte para pangalanan po yung mga posibleng masterminds behind the death and murder of Governor Degamo, Sir Edan. Maraming salamat, PNP Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Ingat po. Thank you po, sir. Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.